Sausaw natin yan mga studio. Wow! Isang pangmalakasang kainan na naman to dahil for today's video ay kakain tayo ng iba't ibang klaseng smoked meat barbecue sa isang American restaurant na nagsiserve ng burgers, sandwiches, smoked Angus beef brisket, smoked pork ribs at ang kanilang napaka-tender na pulled pork. Lahat ng yan ay matitikman dito lang sa 5.22 Smoke Barbecue House na located sa LG Garden Walk, Mactan, Cebu sa harap ng Don Macchiatos 39 Coffee. Pwede na din pala kayong mag-order online through Grab at open sila daily from 7:30 am to 1:30 am. Ito pala yung pangmalakasang menu nila. At yan na nga, inanda na po nila yung order namin. At sa puntong ito ay napakasarap na talagang kumain. Dahil bukod sa sobrang bango na, ay napaka-appetizing pa tingnan ng mga pagkain nila. Wow, grabe. Ang dami pala nito mga studio. Madami din pala kayong pagpipiliang burger and sandwiches dito mga ka-studio. Pili lang kayo kung sausage, pork, or beef ang gusto nyo ilagay sa loob. Tapos mayroon na yung kasamang side dish na fries. Iyan po yung pagkain mga studio. Grabe. Wow. Tsaka yung mga burgers. Sana mga studio, birahan na ito eh. Pray muna tayo bago start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, sa protection. Amen. Dito tayo magsimula sa smoked pork ribs. Ayan. Sobrang tagal to pina-smoke mga studio. 7 to 10 hours daw. So tara, tikman natin to. Grabe ang lambot. Ang sarap. Kapit na kapit talaga yung barbecue sauce. Tsaka mayroon dyang smoky flavor ba. Isa pa. First time ko makatikim dito sa restaurant nilang. Sarap pala ng mga smoke nila na meat. Kuha na tayo ng rice mga studio kasi sarap pumari sa rice dito. Dito na tayo sa Angus beef brisket. Yan. Kalami ala, kumukaw ba yan eh. Hapit mong laksi eh. Let's go. Kain po. Wala akong masabi, ang sarap. Saka puno yung bibig ko. Ang gusto ko talaga dito yung mayroong taba pa. Yan o. Kakaiba yung pagkalambot niya dahil smoke siya ba. Panalo talaga yung pag-atira nila kasi kapit na kapit yung lasa ba. Napaka-quality ng meat na dito. Meron din ba silang sauce dito na sweet and spicy barbecue sauce. Gamitin natin to. Yan. Sausaw natin yan mga studio. Wow.
Mas lalong lumibuild up yung sarap sa sauce nila. Sweet and spicy. Dito naman tayo sa kanilang smoked Texas pork sausage. Ayan. Uy! Balik gamay no? Unique yung kuha nila. Sausage ba? Carolina mustard. Wow. Sakto yung pag-aanghang niya. Ito naman yung pulled pork nila mga studio. Wow. Panalo din. Dito naman tayo sa kanilang side dish na sausage penny. Yan. Mix po natin to. Pwede kayo mag-order nito ng solo lang ba? Ito lang. Meron ding mashed potato mga studio. Angus beef brisket cheeseburger. Quality ito mga studio. Grabe, ang laki ng kuhan din, no? Beef sa loob. Ang sarap. Kaya pala ang daming mga pioneer bumibili dito sa store nila. Ito yung mga burger na gusto talaga ng mga pioneer, mga studio. Kaya tayo mga Pinoy, bago to sa atin ba. Kaya try nyo po. Magustuhan nyo ako. Mahilig talaga sa burger. Lalo na pag masarap yung meat sa loob ba. Meron din sila ditong potato wedge. Ayan. Sausaw natin dito sa sriracha mayo dip. Yeah, ito na ang best partner ng burger. Meron ding fries, oh. Dami na nito mga sudyo. Pork belly and cheese sandwich. Wow. Ito yung cheese, saka yung pork belly nga smoke. Ayos din to, isang ganito gusto ka na eh. Ito namang yung smoked beef burger, ayan, daming cheese oh. Dami yung pagpipilian dito ng burger mga studio. Lahat to ng burger na masarap kasi yung meat sa loob po. Masarap yung timpla ba. Ito yung malaki mga studio na sandwich. Ang pork rib sandwich. Yan o, grabe, ang laki. Yan, hindi ko na maubos to lahat. Sobrang dami nito. Saka sobrang heavy po pag talagang
mga quality meat yung kinakain mo ba? Oh. Pa sila ditong sausage overload mga studio, pero dito na tayo sa classic warm cup brownie. Yan, mayroong ice cream na mayroong brownie sa ilalim. Ore. Wow. Tikman natin itong kuhan. Ooh. Mainit na yung ilalim. Ang warm siya ba, tapos malamig yung sa ibabaw. Ang sarap nung brownie nila. Sakto lang, hindi siya masyadong matamis ba. Perfect ice cream talaga na bonita. Sabi mga kasudyo, ang dami kong nakain. Meron din pala sila ditong Mexican beer mga kasudyo. Yan. Sarap pamaris to sa mga ginain ko. Ang patunaw. Ang sarap ng mga pagkain na dito mga kasudyo sa 5.22 Smoke Barbecue House. Panalo quality.